So, welcome sa channel ko. Ako nga po ulit si Aldrintarucpena ng DREMEDIA Production. At today, isa na naman panibagong video ang ituturo sa inyo. At ang topic natin ngayon mga master ay kung paano nga ba kumita gamit ang SHOPBACK. So, basically, ang SHOPBACK ay isang SHOPBACK or cashback na ginagamit para makatipid o makamura sa mga bibilhin natin through online store. Like Shopee, Foodpanda, ayan, Jollibee, ayan mga yan, at iba-iba pa. So, dito sa Jollibee, meron kang up to 5% SHOPBACK. So, kung pag bumili ka ng 100 pesos, mababawasan nyo ng 5%. Malaking tulong na din yon. Like, for example, kung bibili ka sa Shopee, may 10% sila. Yung 100 pesos mo, babalik sa'yo yung 10 pesos. Babalik yon sa SHOPBACK account mo. So, ang kailangan mo lang din gawin para makapag-register ka dito, i-click mo lang tong login dito sa taas. So, pwede mo i-connect yung email mo, Facebook, at dito sa Apple. So, ang gagamitin muna natin ngayon ay Facebook. So, ibig sabihin, kapag clinic mo yung Facebook, automatic na siyang magli-link dito. So, ayan. Ito nakikinita ko mga master sa loob lang ng 2 linggo. So, paano ko nagawa yan? So, ang kailangan nyo lang gawin mga master ay i-click itong Refer a Friend. Kapag na-click nyo itong Refer a Friend, give your friend 100 pesos and get 100 pesos when they purchase. Ibig sabihin, kapag na-share mo to sa kaibigan mo, ay makakakuha ka ng cashback or makakakuha ka ng 100 pesos sa account mo dahil nga nakapag-register yung kaibigan mo. So, ibig sabihin, kapag nag-register din yung kaibigan mo, ay makakakuha siya ng 100 pesos din. So, magagamit mo ang mga pera mo sa SHOPBACK sa mga online store din na gusto mong pagbilhan. So, pwede mo rin siyang i-withdraw gamit ang bank account. Ayan, pwede mo siyang i-link dito sa link na to, sa page na to. Ayan. At kapag nag-back ka, ito yung sinasabi ko sa inyo mga master. Pwede nyo i-share to, i-copy nyo lang tong link, at makashare nyo na din to sa mga kaibigan nyo. So, ilalagay ko na lang din sa description yung link nito, nung website na to, para makapag-register din kayo. So, kapag nag-register kayo doon mga master, dito sa link na lalagay ko sa baba, ay makakakuha kayo agad ng 100 pesos sa SHOPBACK nyo. At magagamit nyo din ito sa pagbili. So, ganun lang kasimple mga master. At pwede nyo din mag-download yung SHOPBACK sa mobile app. Pwedeng Android at iOS. Meron naman sila. So, sa mga Android user naman mga master, pwede nyo itong ma-download gamit ang Play Store. So, isa-search nyo lang ay SHOPBACK. Pagka-click sa SHOPBACK, i-click nyo lang tong install. Then, open. Kapag na-open nyo ng mga master, pwede nyo ding i-link yung Facebook account ninyo dito sa mismong SHOPBACK natin. So, ganun lang kasimple mga master. Tulad din ng pag-register nyo dun sa web, ganito din yung paggamit or pag-register sa mobile app. So, paano kayo makakapag-refer gamit ang phone nyo? So, punta lang kayo dito sa account, dito sa may icon. Then, makikita nyo dito, invite friend. Ayan. Pagka-click ng invite friend nyo mga master, meron kayo makikita dito, ayan, yung link. Copy nyo lang. Ito, automatic na siyang makakopy sa mismong phone nyo. So, kapag na-copy nyo to, pwede nyo siyang isend sa mga kaibigan nyo sa Facebook, ayan, sa Twitter. Pwede nyo siyang isend. I-paste lang natin to mga master. Ayan. I-paste lang natin. Ayan. Ibig sabihin, kapag na-paste na, kapag na-copy nyo na, i-paste nyo lang. Ayan. Pag clinic nyo to mga master at nag-register siya, ibig sabihin, pwede na siyang makakuha ng 100 pesos at pwede ka na din makakuha ng 100 pesos. So, yung buong details nito mga master, lalagay ko na lang dito sa comment o kaya naman dito sa description para makapag-register din kayo at makakuha ng 100 pesos. So, ayan mga master, nakakuha ko naman 1,600 dahil lang sa pag-share ko nito. Sana makuha nyo at ma-share din natin to sa iba. So, hanggang dito na lang muna yung tutorial natin dito mga master. Kung meron kayong tanong at meron kayong gustong malaman, comment nyo lang dito sa baba at sasagutin naman natin yan mga master. At hanggang dito na lang. Maraming salamat.